Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video, magawa tayong Teal Fluffy Slime. And yeah, let's get started. Ang kailangan nyo lang guys ay glue. Ito guys, yung glue ko, all-purpose glue. And of course, some paint. Unti lang gagamitin nito kasi Teal nga. And itong bago nating shaving foam. Galing siya dun sa Lazada. Ayan. Ayan. Tapos, activator. Bago to guys din. Hindi guys kita yung nagalaw-galaw yung camera. And first, we need to pour the glue into the bowl. May measuring glue tayo guys. Wait lang. Ito lang guys yung measuring glue natin. Ayan. And i-pour na natin yung kalahati yan. Nang ganyan. And ipo-pour natin. Paano ito? Yan, tama na ito. Tapos, ito na guys yung glue natin. Ay, sorry if you use. Mama! Hello! Ito guys, yung glue natin. Hanggang dito. Pour na natin. Ang unti. Ang unti. May nagpapasponsor sa akin. So, okay lang kahit may nagpapasponsor sa akin. Papayagan ko naman sila, pero kung malayo ang bahay, papadala na lang. May papadala na kaming pera, siya na mabili. And yun, may nagpa-sponsor na sa amin. Si Kristen May Vlogs. I-subscribe mo yung vlog niya, guys. And shout out ko siya. Hello po. And natin. Pero anto tayo more kasi hindi pa siya sapat sa akin. Sa akin lang, sa inyo ata, sapat na. Akin hindi. Ayan, mga ganyan ang sapat sa akin. At the time pin, babasagin kasi ito. Ito na guys, buksan natin siya. Ayun, ayan, ang ganda. Ayan guys, so ang ganda, teal na siya. Sapat na to sa akin, tapos na tayo dito sa kulay na paint. Sangkatin ang mga pera. Sorry if you're some noise. And ano, guys, let's add some shaving foam. Some Nivea. Unti lang guys, bigad ko. Yan yung may ano siya. Ganyan pala siya guys. Ang ano niya, ganyan. Ayan. Plastic lang. Tapos dito, ayan. Tapos dito. Ayan, sa likod niya. Ganyan. Tapos sa harap. Ito natin. Magawa na pala ako guys ng group sa Facebook. Group page sa Facebook. Pwede kayo guys doon sumali. Pero may tanong lang na kaunti ako. Hindi pa siya fluffy.
Kung fail man to guys, sayang ng glue ko. Kasi ano pa naman ito. Ayan, ang fluffy na. Ayan guys, oh. Fluffy. Guys, oh. For men ang bilhin niyo. Hindi dapat guys shaving gel ang bilhin niyo. Kasi hindi siya na-work sa slime. Mama na sana yung shaving gel kasi po nagbili si Papa. Tapos sinay ko. Ganun din siya guys. Para shaving gel. Pero bayan na. Hindi ko napapakita sa inyo. Ito na guys. Hindi siya natin. Ayun. Teal. Green or teal. Ayun. Teal na siya. Thank you. Bye-bye. Nagawa na pala ko guys isang teal fluff slime. Nagsubok lang. Ito guys, bago siya. Punong-puno pa siya. Ngayon dito. Madalas ito. Ito guys siya, detergent. Sa mga nagtatanong po, hindi po ito yung pampabango. Detergent po siya. Kasi yung iba minsan, ano po yan yung pampabango? Sabi ko, detergent po yan, hindi po yan ano. Ko po sa slime ko. Hindi, nagagaya sila. Sa mga fans ko dyan, hi sa inyo. At least nagagana siya sa slime. Pero yung Ariel, hindi. Dun sa blue na yan, yung Ariel, hindi siya gumagana. One kasi. Yung guys, yung gumagana na siya. First time ko nakakita ng gantong gumagana. Na all-purpose blue. Dun sa mga all-purpose blue dyan, nag-blue, maganda. Meron pa ako dyan, Elmer's blue eh. Kamay na natin siya. Di pa siya ano guys. Kasi guys, basta. Ang ano niya, bakit ang liquidy. Maganda Elmer's blue. Green siya, purple. Ano siya? Ang dulas niya guys. Ngayon. Wala siyang po. Ngayon.
Yeah, guys. Pag 100 subscribers na tayo, mapag-itaw yan. Na-add tayo nito kasi uy! Yan na. Parang noble nose ko na rin ito, guys, oh. Baliktad. Hi sa mga kalaro ko na hindi na ako nakakapaglaro sa kanila kasi COVID-19. Kung sino man mapashoutout, comment. Kasi guys, nakasarado ang comment ko pag bata pa kasi guys, sarado ang comment mo. Ako 8 years old, sarado comment ko kasi bata pa ako. Comment ko. Tingnan nyo guys, nangyari. Pero may pampalambot dito. Yung sinabi ko nga. Of course, more sa Shabby Pom. Joke lang. Try natin sa Shabby Pom. Try natin. Ang dila. Ang dula. Ang ganda. Ang ganda niya guys. Ay, po siya. Thank you. Ay, nagkaroon. Sa damit ko pa. Kasi guys, may puno sa dumpling and fluffy. Comment kung anong gusto yung pagawa sa akin ng mga slime video, guys. May nag-request din ito. Alam ko din si Mama. Joke lang, guys. Ang ganda nitong quality. Aray ko. Kasi guys, may hiwa ako dito. Nahiwa ko ng kutsilyo. Hindi ko lang ito sinasabi ko ng Mama. Kasi alam ko kung anong kakawin niyo sa akin. So love and truth. Sticky activator. Dami ko na, diba? Ayan na siya. Ayan na, guys. Ayan na, isa. Ano na? Ayan, ano na, isa. Usfire. Hindi na tayo dito natatapos.
sa tingin nyo guys, nag-aaral ako, ay nag-tutor ako guys, pero hindi personal. Ano lang siya, online tutor. Hindi ko sasabihin teacher. Ito yung video natin. Thank you for watching this video. Please like and subscribe. Done. Tapos na. Bye-bye.